Pag naamoy nyo na medyo may amoy na. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. After almost a month, nakauwi na din ako talaga sa bahay. For a month na quarantine, 1 week sa Manila, tapos ilang days sa Cebu, tapos 2 weeks dito sa Bohol, kasi mandatory dito sa Bohol na 2 weeks na quarantine, tapos 2 swab tests. 2 swab test. Biruin mo yun, 2 swab test na nadaanan ko bago ako nakauwi. Sa wakas, nakauwi na talaga sa bahay. Tapos, ipapakilala ko sa inyo ngayon yung tatay namin, si Daddy Leo. Ito pala yung tatay namin, si Papa Leo pala, Papa Leo tawag namin. Tapos, ito yung bunso namin, si... Yo, what's up? What's up? Si Japet. Yeah, I'm Japet. Tapos, papakilala din kayo sa ipapakilala ko din kayo sa nanay ko. And this is my mom. Mama Risa, this is Mama Risa. Maraming salamat sa tingnan mo, may patarpaulin pa yung RJSJJ Fighters. Wow! May tarpaulin sa welcome home, oh. Tapos may cake pa, grabe, may cake pa. Ganun ako nila kamahal. May tarpaulin na, may cakes pa. Tapos dito din sa Glass, dito din sa Glasper Squad, meron din silang tingnan niyo guys, oh. Grabe, love na love nila talaga ako. Wow. Nakakataba ng puso. Wow. Tapos ito naman yung isang kapatid ko, yung kasunod ko, si Jerome Capulo, si Jerome. Tapos si kaibigan namin, si Alexander. Na Tagalog. Hindi, nakakahiya kasi nagtatagalog ako, hindi naman ako Tagalog. Pero marunong na magbisaya yan, guys. Tapos ito naman yung pinsan ko, si Sheila Joy. Wow, guwapa. At ito yung asawa ng kapatid ng mama ko, si Ate Ana Risa. Guys, grabe, halos isang taon akong nawala dito sa bahay. Tapos kasi 9 months ako sa barko kasi na-extend ako ng 3 months, tapos almost a month din na quarantine. Tapos yung ate ko, ayaw kasi magpakita nun eh. Ewan ko. Ha? Ay, andito pala to, nakatago. Nahiya kasi. Ito pala yung ate ko, si Glyza. Ayaw mapakita kasi nahiya daw siya. Welcome, yun yung buong pamilya ko, guys. For the first time na napakita ko sila kasi nahiya kasi sila magpakita, kaya ako na ngayon. Wala silang magawa. Tapos may ipe-prepare kami, guys, yung mag-ihaw kami ng isda, tapos konting hipon, yung malalaking hipon. Ano nga yung malalaking hipon? Sugpo. Grabe, sobrang init. Di kasi ako nasanay. Nasanay ako sa Europe. Sana all. Ito yung cakes, guys, oh. Grabe, sobrang init. Tapos umorder din ako ng guys, ng yung baked scallop. Tapos may lulutuin pa kami na dun, na hipon, tsaka crabs. Kasi paborito ko talaga yung crabs. Ewan ko kung bakit, pero paborito ko talaga yung crabs, lalo na pag mataba yung crabs. Pati yung shrimp. Ha? Walang lechon. Walang lechon. Ito yung sa likod ng bahay namin, guys. Malapit kami sa dagat. Ito. Daming manok din kasi yung tatay ko. Yun, dagat. Wow! Tingnan nyo, dagat sa syudad yun, guys. Pag tingnan nyo, ganda-ganda ng dagat, no? Linaw-linaw. Pero sa syudad yun. Ipakilala yung mga Ipapakilala ko din sa inyo yung mga bunsong kapatid namin. Ito si Bunsoy. Ito si Chay Chay. Ewan ko kung ano pangalan ng iba niyo.
Yan yung mga paboritong anak ng tatay ko. Bunso namin. Tapos ito na yung ano namin guys. Ito yung ihawin namin. Malalaking pusit tsaka sugpo. Wow. Kasi ayaw daw kasi yung ate ko ng malalaking sugpo, tapos sabi niya mas masarap daw ihawin, kaya mag-ihaw din kami ng sugpo. Since ngayon ay quarantine guys, yan yung namin banding namin. So, yung isa kasi may inutusan namin bumili. Kung sinong ito magsabi lang ng mine japet. Hashtag mine japet. I-comment nyo lang sa sa baba kung gusto nyo ito. Ibebenta ko to. At ito naman yung pangmalakasang pinsan ng mama ko. Mura gyapon galit. Guwapo gyapon. Ito naman si Kobe. Kobe. Kiss ka? Kiss ba? Dila man lagi na, di man na kiss. Oh guys, mabait na yung bunso namin. Tingnan mo, siya talaga yung Siyempre. Siya yung tawag yan? Naghaling. Naghaling. Kaya guys, sabihin nyo lang mine japet, hashtag mine japet sa comments. Sa inyo na to. Kung sino daw baby girl dyan. So guys, nandito na yung yung ihawin namin. Yung pusit. Malalaking pusit. Okay. Walay. Sarap ng ulam namin kasi syempre umuwi yung pangmalakasang. Ganyan yung pag-ihaw guys. Step 1. Tutorial. Oh, ito yung step 1. Tapos anuhin mo ng yung gasan, tapos kayo ng mga panakot. Ito mga Sibuyas. sibuyas, may sibuyas, luya, Kamatis. spring onion, kamatis, kalamansi, bawang, tapos pepper, black pepper. Yun. Tapos nilagay namin sa loob. Nilagay namin sa loob. Tapos ka lang ng baga gamit yung uling. Tapos maglagay. Kagaya ng ginawa ko kanina, ilagay. Lagay. Pag naamoy nyo na medyo may amoy na, pwede nyo nang ibaliktad kasi baka mas masarap kasi pag hindi pag hindi masyadong overcook ba. Yan, pag nakita mo medyo hilaw pa, pwede mo pa namang ibaliktad yan ulit Kaya mas maganda kasi pag ganito, dahan-dahanin nyo ba. Ay. Ganyan, tapos pag medyo maamoy mo na naman, pwede mo naman baliktarin para hindi masyadong para hindi overcook. Kaya yun. Ihawin namin yung sugpo na marinate ng ate ko. Kasi nakamarinate na to pagdating ko Tapos naluto na namin lahat ng pusit. Kasi tapos pag nagluto kayo ng pusit, huwag yung masyadong yung gugulatin lang daw ba? sabi pakuratan naman daw. Yung wag masyadong lutuin kasi titigas yung pusit, kaya pag nakita na medyo luto na siya, okay na yan. Kasi wag niyo masyadong wag i-overcook yung pusit kasi tumitigas yung yung pusit Tapos yung ito naman, itong sugpo, pag dumilaw na pag nag-orange na to lahat, ibig sabihin niyan, luto na yan. Tsaka wag di din natin masyadong lutuin o i-overcook yung yung sugpo kasi dumidikit yung niya, yung laman niya sa balat. Kaya saktong-sakto lang din. Kuya! Dalisa! Ano naman? Ano naman? Dalisa! It's surprise! Lechon! Wow!
Ha? Latag sa kwan. Apil palit sa GSJJ? Oh. May kong tawi. Grabe naman. Grabe naman. Maraming salamat RJSJJ sa palitsyon nyo. Hindi ko in-expect na may lechon kayo kasi akala ko ito na yung handa nyo yung cakes, yung hipon, tsaka yung buset, tsaka yung isda doon na iniihaw ko pa doon. Grabe ba may lechon? Magkano ba ito? Ringpan ko na lang. Salamat. Ito na yung food na na wala akong gasto. Kahit piso. Maraming salamat sa RJSJJ Fighters na bumili ng mga food na to. Kasi tsaka hindi ko in-expect na meron talagang lechon. Ayos lang. Mahal-mahal na lechon, tapos meron lechon. Pa-surprise na naman. Maraming salamat sa inyong lahat sa warm welcome nyo. Kahit hindi naman kailangan pero maraming salamat pa rin. Yan, daming food. Kakain na kami guys kasi gutom na. So guys, tapos na kaming kumain. Ito na lang yung naiwan. Ito na lang yung naiwan. Matutulog na kami. Bukas na naman. What's up, Ketchup? Hanggang sa muli! Paalam! Your boy, Tiw. Don't forget to subscribe, guys. And click the notification below. Click the notification below. Notification bell? Notification Click bell the pala. notification bell for more upcoming videos. Oh, siya na pa yung nagsasalita. Idol. Okay, so idol niya si Gina pero hindi niya ako idol. Bye.